Welcome back mga kachapso. Yes, yes, your burger down iyo. And for today's video, atin po tayo ng isang okasyon. At ayan, may pagkain na kaagad. Ayan. Migi love shoutout po sa aking pinsan na si Donita Servito at sa kanyang buong pamilya. Ayan unang subo salad agad. Ayan, yung dalawang iyan. Ngayon po ay pamamanhigan po sa aking pinsan na si Donita at ng kanyang maaasawa. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Ayan si Giselle, mega love shoutout sa iyo. May dala siyang alak dahil siya ay may balak. Ayan sinasabi niya dyan sa akin na kaya ko bang ubusin ang lahat ng iyan. Sabi ko naman sa kanya, sige, sarihan mo ako. At ayan nga, nilagay na nga sa table namin dahil gusto nga niyang sarihan kung ano yung aking performance, kung gaano ako kagaling sa pagtungga ng alak na iyan. Ayan mega love shoutout sa iyo. At nandito yung aking mga kasamaan, sila yan yan yung mga magbahog kong mga kasamahan. At ito pa, at ayun pa At ito yung mga bisita dito sa loob, maliban pa yung mga bisita doon sa labas at yung mga bisita sa kalsada. Ayan yan yung aking nanay na nagparibad at nagpa-short hair. Nandito din yung aking mga kapinsanan, pati yung aking mga panhidadain. Ayan nagtatagay-tagay din sila mga kachapsoy. Sabi ko nga dyan sa kanila, ang inyong mata ay sa lamisa dahil mayroon kayong mga kahampang na manglilibo ang mga yan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po naman nandito. At yung nanay ko talaga na nagpariband na doon sa gilid, nanglilibo po siya sa tagay. Ayun nilabayan lang pala ng camera. So, nandito po si may Vilma, si may Merna, mega love shoutout. At nandito po yung mga pagkain at paubos na po dahil magbahog po kami. Magbahog po sila, ayan. Ayan, ang dami-dami pong pagkain ng pamilya po ng namamanhikan. Mega love shoutout po sa kanila. Ganito po kasaya yung kultura po ng pangangasawa po dito sa Northern Samar o dito po sa aming probinsya. Kapag ganito pong pamamanhikan, ayan sanib puwersa po ang mga pinangyarihan ng dalawang pamilya po. Yung pamilya ng nangangasawa at yung pamilya ng pinangangasawa. Ayan, at sa nagsasanib puwersa nga sila, nag-inuman, naghuntahan, nagtatagay. Pero syempre, usapan muna, seryoso. At ayan ako dyan, seryoso din ako sa aking ginagawa. Ayan ang laki-laki ng aking mga kagat dyan. Kasi hindi ko yan namalayan na binibidyohan pala ako dyan. Ayan Sabi ko nga habang nagvo-voice over ako, isasali ko ba yung part na to? Pero syempre isinali ko na rin dahil ayoko magsinungaling sa inyo. Ayokong isipin ninyo na na mabahog ako. Oo, hindi ako mabahog pero malalaki yung hungit ko. At saka hindi rin ako matakasin. Nagtatagas lang ako kapag binibigyan ako. Ayan mega love shoutout dito sa aking mga kapinsanan. Nandito yung aming mayor, ayan si Mayor Daniel Servito, yung vice mayor at saka yung vice Tanod. Dito na talaga sila nang inain mismo sa sa malapit sa pagkain para malapit lang yung pagbahog. At ayan kawawa naman yung baboy. Binaboy talaga yung baboy ni lechon. Ayan ginutay-gutay talaga yung kanyang katawan. Ayan, walang awa sila. Ako lang talaga yung naawa. Ayan nakatayo na talaga yung mga nanginginain dito. Shoutout kay Manalizil. Kay ito dito yung yung pinsan ko na sinikretuhan. Ayan, at ito yung kanyang maaasawa. Ayan, mega love shoutout po pati po sa pamilya po ng pamilya po ng lalaki. Ayan ng nagsekreto. Mababait po sila. Ayan, pati dito sa kusina mayroon dito sila naghuhuntahan at naghaharampang at nagtatagay-tagay. Ayan mga guys, yung ating soon to be husband and wife, nandito na sila, nagbubuligay na sila sa isa't isa sa paghahanda ng pagkain at paglalagay ng hilo at alak. Ayan. Pero mga guys, mga kachapsoy, seryosong usapan po kapag po sa pangangasawa o sa pag-aasawa po, ganito po yung ginawa na mamanhikan o nagsisekreto sa waray. Ayan po, ito po yung isang mataas na pagbibigay respeto sa pamilya po ng bride to be, ng pamilya po ng groom to be. So guys, nakakabili pong isipin na magpasa hanggang ngayon po ipinagpapatuloy po yung ganitong kultura ng mga waray na sa pangangasawa po dapat po nagbibigay pugay po, nagbibigay respeto po yung pamilya po ng lalaki sa pamilya po ng babae. Ayan, sa atin pong modernong panahon po, sa sobrang high-tech na po ngayon ng panahon, marami na po yung pamamaraan ng komunikasyon. Maaari na pong magkita-kita kung saan-saan lang, mag-chat ngayon, magkita bukas, magsama ngayon, maghiwalay bukas po. Nakakabilib pong isipin na nagpapatuloy po yung ganitong kultura
at naway magpatuloy pa hanggang sa mga susunod na henerasyon. Alam niyo po, napakagandang kultura po ito ng mga Pinoy dahil ito po ay nagpapakita ng respeto, ng mataas na pagrespeto ng mga pamilya sa pag-aasawa po, sa proseso po ng pag-aasawa na dapat po nagbibigay pugay, nagbibigay respeto po sa pamilya. Lalong tumatatag po yung samahan ng dalawang pamilya bago po yung mismong kasal ng bride to be at groom to be. At ayan yung aking pinsan, no, bumabahog pa siya. So dito po sa labas mayroon din po dito mga bisita. Andoon, no. Tapos mayroon sa kalsada, mayroon sa Taglilibot. Ayan. At kami talaga dito yung main event dito. Tapos yung iba po nasa barangay hall. Ayan, sa aking pinsan po, kay Donita at sa kanyang maaasawa. Congratulations and mega love shoutout po sa inyo. Pati din po sa pamilya po ng groom to be at kay Rosita na ayan, 5 beses na po siyang bumahog. Pero joke lang po yung mga guys.